Okay guys, pisahan na natin. Hey guys, and welcome back! So guys, ang menu natin ngayon, excited na naman ako dahil sa mango. So nakahanap ako ng biyakin mango. Tapos uulamin natin sa kanin. Tapos yung sauce ko, toyo lang siya guys. At saka hinaluan ko lang siya ng balatyan. Kasi guys, wala akong bagoong o alamang, wala ang ginamos kasi guys naubos na. At saka so umpisahan na natin guys. Super excited ako dito, lalong lalo na sa mango. Okay guys, umpisahan na natin. Masarap guys ang mango pag naluan siya ng kanin. Masarap ang kanin pang ulam sa mango. Drink natin. Sarap ng sausawan ko.
Sobrang fresh yung mango. Okay. Kalami. Sobrang sarap. So guys, naubos na. So that's it for today. Thank you for watching. See you in the next video. Bye.